Yan, ito na yung mga pinalitan ko mga kabayan. Gulong sa harapan, gulong sa likod, pati yung hub, yan, pati yung sprocket, bago na lahat yan. Yan, ngayon wawasingan na yun mga kabayan ni Jeking kasi mamaya ibabiyahin na ito papuntang Bicol. Ito na pala kaling. Yan, sige. Yan, yung upuan niyan, ayan. Makita nyo mga kabayan, no? Simula nang umuwi ako ng Bicol, naka-stack na yan. Yan, itong side wheel, luma lang yan, dati yan dyan. Yan, butas-butas na rin yung mga bintana nya. Doon ko na lang papalitan yan. Sige, bukas na. Sagad mo. Yan, di bali pangalawang tricycle ko na itong iuwi sa Bicol. Yung isa yung ginagamit namin doon, yung tanggal na yung bubong. Yung ganito na lang yan. Sagad na? Asan? Yan, bukas mga kabayan, yung pick up ko naman yung ipapagawa ko. Kasi may tumutunog sa harap. Ano Jeking, sabon? Sige. Noy, dumanoy sa may lababo noy, ando man si sabon na panlaba. Ang sasawan mo ng basahan ah. Ito na. Plus kaya. Yan, naghahanda na mga kabayan sila Jeking, yan. Paalis na sila papuntang Bicol. Ayan, mag-drive nito mga kabayan si Nonoy, kapatid ni Jeking. Tapos itong tricycle ko, napapadala ko sa Bicol, si Jeking. Ayan, may baon-baon sila mga kabayan, tubig. Ito yung panglagay nila dito sa jar, may yelo yan. Ito yung mga tools ni Jeking to mga kabayan. Tapos may pinadala kong reserbang interior. Tapos mayroon din silang langis. Yan, ito naman mga kabayan, tuba yan, galing patong Bicol kasi ipapadala ko yan sa Manila. May pagbibigyan ako mga kabayan. Ano JK, kondisyon na ba yung motor? Ayos na yan. Isang linggo, Bicol na kami. Isang linggo daw mga kabayan. Yung unang tricycle kong pinadala doon, ilang araw ba yun unang tricycle JK yung dinala nyo? Isang magdamag, isang maghapon. Isang magdamag, isang gabi mga kabayan, isang maghapon. Magdamag maghapon yung biyahe nila. Pero ngayon, kuha na ngayon mga kabayan, alas 9 na. Bukas siguro ng hapon, nandun na sila sa Bicol. Hanggang Naga City lang to mga kabayan. Hindi ko na ipapadiretso doon sa barangay namin. Ang magdadrive na dito pagdating Naga City, si Clean na. Yan, bukas naman mga kabayan, ang i-condition ko yung pick up naman. Papacheck ko yung mga ball joint niya sa harap kasi nung nasa biyahe kami papunta dito, lumalangit-ngit na. Baka kakao biglang kumalas, mas magastos. Kaya na mga kabayan, pauwi na sila Jeking. Hindi na ba ako mag-helmet? Hindi na, huwag ka na mag-helmet. Hindi ako sanay. Ito naman si Nonoy, nakamotor. Bodyguard ni Jeking. Abot ko ba labasan ng ano niyan? Gasolina? Chikapan nyo ang langis baka maubusan. Mawe. Hanggang Bicol yan mga kabayan. Bukas ng hapon sila mga karting doon. Ang gagawin namin ngayon, kasi Lunes, uuwi na kami ng Bicol, Lunes ng hapon. Kaya ngayon kailangan kong mapagawa itong pick up kasi tumutunog mga kabayan yung mga kanya, mga gulong. Baka may mga sira na kakong bearing. Tapos pag nagpipreno ako, malakas maingay, baka ako wala ng kwan. Ubos na yung guma sa preno. Kaya pupunta kami ng Dao ni Mrs. para ipagawa yung pick up. Yan, dito na kami mga
kabayan ni Mrs. ngayon sa Shell ng Kuan, sa may tabi ng terminal sa Dao. Yan mga kabayan si Mrs. Oh. Yan, yung pick up ko mga kabayan, nakakuha na dito. Nakasalang na. Ayan mga kabayan oh. Kine-check na nila yan. Yan, kine-check na nila yan mga kabayan. Para pagbalik namin ng Bicol, okay na. Yan, okay na mga kabayan, tapos na. Okay na mga kabayan, palabas na kami ng Shell. Medyo maganda na yung kuan mga kabayan, gulong na lang yung kulang. Yan, pauwi na kami mga kabayan ni Mrs. Halos din kami dyan. Alas 11 tayo dumating. Alas 11 hapon na ngayon mga kabayan. Magdidilim na, mag-aagaw ang liwanag at dilim. Yan, di bali ito mga kabayan yung mga pinagpalitan. Yan, ito yung sa preno. Yan, makikita nyo mga kabayan, sagad na sagad na. Yan. Ito mga kabayang isa, makikita nyo, tinatamaan na yung bakal. Kaya pala pag nagpipreno ako maingay. Yan, di bali pinalitan na lahat yan mga kabayan, apat. Ayan. Apat na preno, tapos pati yung mga kuwan niya, mga piston. Ayan. Piston ito ng preno, yung tumututok dito. Yan, pag inapakan, tutulak ito dito, kaya nagpipreno. Yan, di bali 8 ito. Sa ibang sasakyan, 2 lang. Pero ito mga kabayan, bawat isang kabayan, makikita nyo yung tama niya. Tag 2. Tapos sa kabila 2, di bali sa isang gulong sa harap, 4. Kaya 8 yan. Ito ang mga kuwan mga kabayan, no? Malalala na. Itong mga ball joint. Pag minsan daw natatanggal ito. Yan, lahat ng kuwan sa harap mga kabayan, pinalitan. Ito lahat. Yan, ito. Hindi ko alam yung mga pangalan nito. Ano to? Yan, di bali 2 yan. Partneran din yan sa harap. Tapos ito, sa manibela naman to. Yan, 2 rin yan. Pati yung shock sa harap. Kasama na yung change oil. Yan, di bali yung naging labor ko nito mga kabayan, labor materials. Yan, nilalagay ko na lang sa screen. Yan, lahat yung binayaran ko doon. Nasa 44,000 lagpas. Yan, ang kuha na lang dito mga kabayan, gulong. Ayan, makikita nyo. Kalbo na. Ayan, baka may... Pero saka ko na siguro yan, baka pwede pang makabalik ng Bicol yan. Yung dito naman sa likod, kalbo na rin. Ayan, di bali binili ko to sa Cavite. Cavite project.
kuha na to mga kabayan, nasa 4 na taon na to. Ayan, kaya sulit na. Ayan, wala pang budget dyan mga kabayan sa gulong, pampalit ng gulong. Ayan. Yan, hindi pa nawawasingan yan mga kabayan, no? Alikabok pa sa daan yan, galing Bicol. Ayan. Pero yung mga bearing lahat yan mga kabayan, okay na. Shock, okay na. Bagong change oil na rin yan. Yan, di bali, kondisyon na yan, pauwi ng Bicol. Ang hindi na lang kondisyon yung gulong. Yan, nandito na po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.